Barbatang sa Rapid ang Cortina. Kasama namin si Boss Dom, si Uding, ayan. Then, saka si Manirot. Lot! Ayan, Manirot. Yung Cortina ba? Ayan, nalit sa folding. Ayan, so may gulong niya sa folding dito. Ayan. Sakta na. Ito. Yan si Milot. Yan, ginaganda na yung kurtina ni Milot. Kasi yung runners ba? Magkipawasan para may yung mga ito. Go! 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 Dalawa ko lang yan, no? Bagay ito. Meron. Gatay si Milot yan. Ayan, gatay niya yung ginawa ni yung gawa namin dito sa Badbar. Ayan. Yung minions. Ayan. Tapos close. Okay, minions. Ayan. And si Migong Dong siya nag-remote dyan. Ayan.